Hi! It's another day, another journey. And nasa Terminal 3 kami ni Labi. At pupunta kami sa Puerto Princesa. Nakapag-check-in na kami and just waiting kung anong boarding gate kami. Papahinga lang muna kami dito before kami mag-board later. I'll update you again, guys. Later. So, we got an info na kung saan yung boarding gate namin. Kaya we're walking towards there. Doon na lang kami maghihintay para mas malapit. Pero hindi kami nagmamadali, diba? Are you excited? Are you excited? Bye, guys. We are now boarding. Palawan na tayo. Hoy, hoy, hoy. Gising ka na. Please check your surroundings to ensure you cannot leave any of your personal. So, lalabas na kami kaagad ng airport kasi yung susundo sa amin from sa kinuha naming Airbnb. Andito na daw. Kung kanino pa. Kaya, hanapin na namin sila. Hey, guys. Hey, guys. Welcome to my vlog. First time, Palawan? Yes. Yes po. Okay, so we're here na sa Airbnb namin. Ang name niya is Bahay ni Takeshi. And very cozy. Yan. And makikita niya, ipapakita ko rin yung sa labas na view. Ayun o, ito siya. Here's the room tour. May mini fridge pa. Tapos may complimentary drinks kami. Welcome drinks no. Dumating kami. So may cabinets. Shing. And then here's the CR. See? Ay, it's so nice. Oh. Paano naman to gagamitin? It's Japanese style. Tapos may bathtub. Dito din may mga may toothpaste and stuff. And let's see if makikita dito. Oh, look. Para siyang may ayan, sarili mong patio. Oh, wow. Very nice. And ito yung labas niya. Diba ang ganda? Papahinga lang kami saglit. Bago kami mag-ikot-ikot, yung mga malalapit lang dito na area na pasyalan, yun muna yung mga pupuntahan namin. Few moments later. Nasa labas na kami ni 𝙈𝙊𝙍𝙀 at naghahanap-hanap kami ng mga kainan. Pag wala kami makitang o madaanan na kakainan namin along the way, SM Puerto Princesa ang bagsak. At least pala. At least nasa Palawan. Ito na nga kami sa SM. Ang problema,
puno lahat ng mga kainan. It's a Sunday, so feeling ko malaking factor yon. Family day. Ang daming tao sa lahat. Naghahanap ko ng iba pang mga kainan. Parang halos lahat iniikutan na namin. Oh well. Ayun na nga. Giligans yung ending namin. Gutom na kami. Yan. Sige, thank you. And after nito, maglalakad-lakad na ulit kami. Papunta sa may Cuartel or kung saan nun yung mga pasyalan dito na malapit. Parang mga 8 minutes away to from our Airbnb. 8 minutes walk. Kaya kakain muna kami. Papunta muna kami. Masyadong kasi it's raining. So medyo maliit lang pala siya, parang isang block, no? Ayan. So ayan na siya, guys. That's it. Itong ikutin, ayan, oh. Tinin. Ayan na yun. Diba? Okay, so maglalakad-lakad pa kami to see kung ano man yung mga makikita namin sa labas. That's the Immaculate Conception Church. May mass. Kaya sumilip lang kami. Okay, ito ngayon, naglalakad na ulit kami papunta sa may Baywalk. Ito yung port nila. Nadaanan namin yung port. Then, kami sa right side, papuntang Baywalk. So, dito kami sa may Baywalk. At pala dito na lang kami kumain. Dahil walang mga kainan dito. Very wrong. Ang nag-mall kami. Ang dami. Doon nagsiksikan lahat ng tao. Dito walang people. It's tahimik. Oh well. Doon tayo sa may Baywalk. Titignan natin ang dagat. Blueberry. And dito na kami mag-i-stay siguro mga may bote. Mag-i-stay na kami siguro dito ng mga hanggang 4. Tapos balik na muna kami dun sa pinag-i-stay namin to freshen up. Ayun. Relax lang. Okay na itong mga ganitong mga ano sa amin. Parang magdi-date lang kami sa Luneta. Ganda ng mga namin habang nagmamatcha at nagkaka. We're back to our lovely Airbnb. Papahinga lang kami dito and I think dito na rin nato yung pick up namin. Papuntang hindi ko alam kung saan yun, pero para mag-Firefly watching. I forgot the name of the place, pero yun yung next na itinerary namin for today. And all of our itinerary pala, yung mga tour na gagawin namin, is in-avail na rin namin doon sa, dito, sa Airbnb. Nakausap na namin yung host. And then, ayun, nag-offer na sila ng mga tour packages. And, okay naman, at least isa na lang yung kausap namin and madali na lang na dito makipag-transact. And I will show you all the rates dito sa video na to also para you can check all your options kapag pupunta kayo dito. 2 hours later. Ayan, tinawag na kami ng aming host.
na andyan na daw yung guide namin papuntang Firefly watching. We just got here sa Kitu-Kito Firefly. May kasama ng buffet dinner yung aming Firefly watching. Nag-apply kami ng cough lotion kasi may mga insect daw na nangangugat. Kaya bumili pa kami ng cough. Eat ka na eat! Specifically, is the tiniest kind of firefly. It is as small as a grain of rice. So very long life cycle, but very short lifespan. So please, do not kill fireflies, okay? The place is nice. Ayan, maraming food, buffet siya. So, hinihintay na lang namin yun, turn namin para sumakay dun sa boat. Kasi may mga nauna. And, ayan, nag-relax na lang kami muna dito. Kasi medyo hot, medyo maalansangan. And, I don't know if makikita sa camera mamaya yung fireflies, pero I'll try to capture the moment. Ang cute! Alam mo, para siya nang gigigil pag ano. Kami na nga. Kaya mo yan. We're on the boat na. Can see 𝙁𝙊𝙍𝙍. Wala pang fireflies. Saan ko? But, oh, dagat na yung harap. Sa likuran niya ng ilog, galing bundok tubig nito. Pag nagpasok ang naglalim, pasok yung dagat. Galing bundok kasi yung Ang tubig mo. galing sa Nice. bracket. Ganda ng stars oh. Ganda nga ng stars. Di lang kita sa camera. Santons muna tayo sir, para Okay po. hindi tayo makapunta sa malayo sir. Pag grabing doon tayo doon. Oo. Mm. Aba masyado. I don't know if you can see it on the camera. But they're blinking. Hindi siya kita, no? Try mo kaya dun sa'yo. Ha? Wala. Hindi kita yan. It's too little. Okay lang, experience na lang natin. Experience na lang natin. Ang ganda, oh. Sobrang bawa mo, wala nang tubig. Oo, wala nang tubig. Hindi ka na makapunta dun. Ay, lumipad. Hindi mo masyadong makita. Baka sa'yo maganda. Wala, hindi rin kita dito. Para tayong nag-harvest lang. Ito. Hindi nga. Ayun o. Ay. Hey, baby. Uy, lumipad. Oh, ikaw naman, hawakan mo. Sige. Pero hindi sa kita no? Kita konti. Oh. Sige po. Pakakawala ka. Hi, baby. Bye. Pumunta sa ayun na, nasa likod mo na, wala na. Bye-bye. Ayun. Uy, bumabalik ka. Sama na daw siya sa'yo. Sama ka sa akin. O, tara na. Ayun o. Bye-bye. Hindi kita Uy! Wow! Ligo muna kayo. Ligo muna kayo. Ligo kayo. Ang dami. Hindi makita. Nice.
So, We're back na. normally sa isang bangka. 6, 8. 6 to 8. Dami rin pala. So, nagkataon lang na low tide today. Kaya hindi kami masyadong Nandito naman tubig. Pwede na yung maglakad. Alright. So, bakit na kami? Papasok na kami ulit dun sa van namin. Hintayin lang yung iba namin kasama. Mga ibang kasabay. Tapos, uuwi na kami. Enjoy ka? Yeah. So Enjoy magical. kay Jollibee. Kasi kay Jollibee. So magical. Sayang hindi nyo makita sa camera. But it's really nice. First time niyo po ba lahat? Opo. Yes po. Huwag kayo matakot ha? Kasi po ako first time ko rin. Pareho po tayo.